Alright guys, kung nakikita nyo, naka-gear ako ngayon. At alam nyo naman kapag ganito ang suot, medyo malayo talaga ang babiyahin. At ngayon, biglaan na kailangan kong bumiyahe ng Bicol. Kasama ko yung aking pinsan na pumunta dito sa Manila. Kaya sana safe kaming makarating doon at makabalik ulit ako dito ng safe din. At sana hindi magka-aberya ang aming motor. Medyo malayo-layong biyahe guys, 500 kilometers. Nasa 12 hours or 13 hours na naman tong biyahe. Sana po walang aberya. And sabayan nyo ko guys sa aking biyahe ngayon, Bicol, Manila to Bicol rides. So yun guys, sabaybayan nyo na lang po. Pakakaalis lang namin ngayon dito sa Pasco Avenue ng Pasig, Santolan. Let's go. Medyo traffic kasi dyan sa C5 guys. Siguro update ko na lang kayo kung nasang lugar na ako. Hindi ko naman papahabain masyado, pero sa tingin ko sa ganito kalayong biyahe aabot to ng 30 minutes or magkakaroon ako ng part 1, part 2 or ewan ko lang, kasi alam nyo naman yung aking battery sobrang bilis malobat. Kaya bahala na, let's go. Alright, Alabang na tayo. Welcome to Alabang. Medyo malayo-layo yung next open natin ng camera. Baka sunod natin ang open Santa Rosa na. Let's go. Alright guys, Santa Rosa, Laguna na kami. Andito sa may SM Santa Rosa. Medyo natatagalan ng aming biyahe sapagkat naglulus yung aking battery. Ayan, SM Santa Rosa. Medyo wala pa kami sa wala pa nga 1/4, wala pa 1/8. Medyo malayo-layo pang biyahe. Alright guys, in-update ko lang kayo na ito na Santa Rosa, Laguna. Pero full tank pa naman yung aming gasolina. Dati nung naka-racing carb pa ako, pagdating dito paubos na yung aking gas. Nasa almost isang bar na lang bago mag-empty. So yun guys, update ko na lang kayo sa next destination na madadaanan namin. Siguro baka Mount Makiling sa may Los Baños, Laguna. Let's go. Alright guys, nagpapalit muna ako mag-drive sa pinsan ko. Ayan, nandito na kami sa may Los Baños. Ayan yung Mount Makiling guys. Ayan o, National Park Zone Makiling. Kaso hindi naman talaga dito nagta-traffic. Iwan ko lang ngayon kung bakit sobrang traffic dito. Ayan, Los Baños, National Park Zone Makiling. Pasyalan pala yan dyan. Dati kasi dito lang ako sa labas nagpapapicture. So ayan guys, update ko na lang kayo sa next destination. Dito na ako sa Los Baños. Let's go. Alright guys, first stop over namin dito sa Los Baños. Ayan, Pares lang muna, Pares. Sobrang traffic kasi kaya tumigil muna kami dito para kumain. Said one day
nandito na kami sa diversion ng Chaong. Magagas ulit, pangalawang full tank, pero sa ano lang naman siya, kalahati pa lang yung nabawas ng tangke. Pero ipo-full tank na ulit namin, pangalawa. Alright guys, nasa Pagbilao na kami, update. Yan. Ano na, 8:22 PM. Yan. I love Pagbilao. Alright, let's go. Next destination. Okay guys, third stop over namin. Anong lugar po to, Nay? Bansabangon. Po? Bansabangon. Bansabangon. Dito kami kakain kila nanay. Nagdikit ako ng sticker, pwede naman daw. Grabe, wala pa kami sa kalahati. Kain muna. Nandito na kami sa may paakyat ng bitukang manok sa Atimonan Sigsag Road. Sobrang lakas ng ulan. Hindi ko na ginamit yung camera ko kasi mababasa, tapos hindi naman makikita yung daan. Ay, lakas ng ulan. Alright, bibili muna kami ng panlagay daw sa truck ng tito ko. Ayan, Fortain. Ayos. Nandito na kami sa lugar na, anong lugar na to, Tay? Atimonan. Bibili kami panlagay sa truck ng tito ko. Ayos. Next destination. Alright, stop over ulit sa Quezon Province, Lopez, Quezon Province. Pahinga muna. Alright, next location ulit. Alright, another stop over. Andito na kami ngayon sa Calawag, Quezon Province. Ayan. Calawag. Inaantok na ako pero laban lang. Yan, Calawag, Quezon Province. Next location ulit tayo guys. Let's go. Alright, welcome to Camarines Norte, gateway to Bicolandia. Alright guys, nandito na tayo sa gateway ng Bicolandia. Ay, grabe, pagod na. Next destination ulit. Let's go. Alright guys, medyo umulan na naman. Hindi ko alam kung anong lugar to, pero nasa part to ng Tagkawayan. Hindi ko lang sure kung anong lugar. Tapos tamang tama, thank you Lord kasi ayan, saktong-sakto nung lumakas yung ulan, sakto ito. Ang ganda ng nasilungan namin. So ayan guys, matutulog muna kami dito, mag-iidlip lang saglit, tapos pag tumila yung ulan, diretso na ulit. Alright guys, next destination na lang. Let's go. Alright guys, medyo madilim. Andito na kami sa Ragay, Camarines Sur. At may waiting shed ulit. At iidlip muna ako kasi inaantok ako eh. Inaantok ako kanina pa. Habang nagda-drive, pumipikit na yung mata ko, kaya ngayon idlipan ko muna dito. Alright guys, next location na lang ulit tayo. Let's go. Alright guys, update. Nandito na kami ngayon sa Sipokot. Natapos rin yung pagkahaba-haba ng Andaya Highway. Grabe. Antok na ako sobra. Nasa ano pa to? 2 oras mahigit. Dalawat kalahating oras pa babiyahin namin. Let's go. Next destination. Hindi ko muna kinabit yung camera kasi medyo naulan-ulan. Let's go. Alright guys, good morning. Inumaga na tayo. Pero nandito na tayo ngayon sa Baaw. Ayan. Nakikita nyo, napakaganda ng umaga dito. Ang ganda ng panahon.
At nandun na part si Mount Mayon. Doon tayo part pupunta. Grabe guys, inaabot kami ng 18 hours. Sa bagay, marami naman kasing stopover. Tapos may time pa na natulog ako sa waiting shade 2 beses. Kaya medyo natagalan naman talaga. Tapos dun pa lang sa service road hanggang Los Baños, grabe yung traffic. Kahit nakamotor, sobrang hirap ilusot. Kaya dun kami natagalan. Nakalabas kami ng San Pablo. Nasa 5 hours. 5 hours kami bago nakalabas ng San Pablo. So yun guys, next destination naman tayo. Let's go! Alright guys, end of Kamsur na. And welcome to Albay. Once na nakatawid na tayo dito sa tulay na to guys, tayo ay nasa Albay na. Pulangi, Albay. Ito ang kauna-unahang municipality galing Kamsur. Pulangi, Albay. Medyo malapit-lapit na rin naman sa amin. Siguro mga 45 minutes na lang. So yun guys, next destination. Tinitipid ko lang kasi yung battery ko kasi kanina pa to nag-ano na lang, 1 bar na lang. Let's go! Alright guys, nandito na tayo sa Ligao City. Kapag dinerecho nyo to, papunta yan ng Legazpi. Pero dahil papunta tayo ng Buang Tabaco City, dito na tayo dadaan via Sabluyon. Mas ano na kasi dito guys, meron naman na daan dito. Kaysa kung pupunta ka pa Legazpi, iikot pa yun. Dito na, may via Sabluyon. Proceed na tayo dun sa malapit na sa aming bahay kasi medyo umuulan na or hindi na ako makakapag-vlog kasi umuulan na. Alright guys, dito ko na ulit na-on yung aking camera at nandito na pala ako sa aking beloved hometown, Barangay Buang. I'm coming home, I'm coming home. So yun guys, maraming salamat po sa nakaabot dito sa last part ng aking video. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. At yun nga, sasabihin ko ulit, inabot kami ng 18 hours na biyahe dahil sa maraming stopover. Yun guys, maraming salamat po. Maulan, hindi nagpakita si Mayon, nahiya sa akin. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo naman po sana kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. Yun lamang po. Coming home, coming home.